partitive proportion question number 21. Okay, in a recent election for class president, Tara received 5 votes for every 3 votes that Justin received. How many votes did Tara receive if 240 votes were cast? So we have the following choices. Letter A, 150. Letter B, 90. Letter C, 60. And letter D, 30. Para po dito ay bibigyan ko po kayo. I'm so sorry po talaga. Nagpapasa na naman ako ng comment. Bigyan ko po kayo ng mga 1 minute for this. Okay, yan. Kita ko na lahat ngayon yung mga comments niyo. Okay, so yun. Dahil nga sa wala akong kape, hello po sa lahat. Yan. Kung natatandaan nyo, partitive proportion yung diniscuss natin na last question last night. So, sana natatandaan pa rin ito. Ayan, lumalabas na po yung mga answers nila. At the end of this session, gusto ko rin po sanang makuha yung total score ninyo. After this, kagaya nung sabi ko kahapon, I prepared actually 25 questions yesterday. Kaya lang hindi natin natapos kasi nga kulang sa kape. Kaya tatapusin natin yung 25 and then I prepared another 20 questions for the second part. Okay, ayan. Meron na tayong mga dumadating na mga kaunting mga sagot. Please do not forget to write the number and then the answer para ma-monitor natin kung anong number na tayo. Yan. What's wrong with this connection? Okay, ayan. Medyo marami-rami na siya. Kaya lang, again, iba-iba yung sagot natin. Number 21 tayo, okay? Yan, sige. Sulat na lang din to sa papel ninyo para at the end of this session. In all, we have 45 questions para sa part 1 and part 2 of Fundamentals of Mathematics. Okay, ayan. Sige. Yun nga pala. Pag maaga kayong nakatapos mag-solve kasi nga sobrang easy na nito sa inyo ng partitive proportion, you can show your solution also. Pakita yung solution, tapos para makita ko din kung paano nyo yung way ng pag-solve ninyo. Para mabigyan din ng suggestion yung iba. I think we can now show the answer for this one. Number 21, the answer is letter A, which is 150. Okay, papakita natin yung solution for that. So, kagaya nung sabi ko sa inyo last night, if it is a partitive proportion or in any proportion, make sure that you know what is the first quantity and the second quantity. Kagaya ng pagkakamali ko last time. Okay, so we have Tara for the 5 and then 3 votes for Justin. So that we know that this quantity is for Tara and this quantity is for Justin. Okay, then ayaw natin si X kasi kinalimutan na nga. So we have 5n plus 3n equals 240. And then we just need to add this 2. Good job. Very good talaga yung mga nagsusolve. 8n equals 240. Then divide both by 8. That will give us 30. People, 30 is not yet the answer since this is just the value of our n. So our n is 30 and since we're looking for Tara, which is 5 units or 5 quantity multiplied by your x, which is 30, that gives us 150. Good job dun sa mga nakapag-solve. Very good. Okay. Do not forget to write your answer sa kayong score later. Titingnan natin kung sino mga very good. Okay. Let's proceed with question number 22. Okay. Gia earns 5,000 in 20 days. How much will she earn in 30 days? Okay, this is another kind of proportion that is called direct proportion. Medyo may mini lesson tayo after this. So we have 6,000 pesos, 7,000 pesos, 750,000 pesos, and 8,000 pesos. Okay, please write the correct answer with the letter. We are now on number 22 of our continuation for part 1 of the Fundamentals of Math. Ayan. So, paano kaya ito isosolve? Tingnan natin kung paano mag-solve ang mga kaguruan natin tonight. Oh, grabe yung boses ko.
Monster yung tunog. Wait lang po, inom lang ako water. Sige, hintayin natin. Ayan. O sige, tingnan natin kung ano yung magiging sagot. Meron na tayong isang response. Okay. Mga madam, saka sir, pakisabi po kung gusto niyo ng manual. Kung kailangan natin i-solve ng manual or kayang-kaya nyo na para matapos natin lahat. Okay. Tingnan po natin yung mga comment dito. Ayan. Habang nag-iintay po tayo ng mga sagot, please do not forget to share this video para mas marami pa pong mga guro at saka aspiring teachers ang makanood nito. Ayan, medyo marami-rami na po yung mga sumasagot and the good thing is medyo magkakaparehas kayo ng sagot. Nakakatuwa. Sige, tingnan natin mga 10 more seconds para dun sa mga humahabol. Mabait kaya ako, kaya bibigyan ko kayo ng mahaba-habang time, okay? There you go. Okay, good. Nakakakita po ako ng mga solving, ng mga solutions. So, good job. Okay. Kagaya po ng lagi kong sabi, kapag maaga-aga po tayong natapos, you can show your solution as well so that makita ng iba niyong kaguro kung paano nyo sinusolve kasi baka mas madali yung inyo kaysa sa mga pinapakita ko. Okay? Para magtulungan tayong lahat. So let's see, the answer here is letter C, which is 7,500. Okay, let me just give you a quick and mini lesson for this one. Direct proportion means as one variable increases, the other variable also increases. So kapag tumataas yung isa, tataas din yung isa, bababa yung isa, bababa rin isa. Direct proportion. Okay? So for this one, obviously, direct proportion nito, syempre kapag mas matagal kang nagtrabaho, mas madami yung perang makukuha mo. Okay, so the first thing that you need to do is to create a proportional relationship. Then, we have here, the proportional relationship that we create are, yung ano ba yung units or what are the two units that we are talking about or comparing about. So, we are comparing about the salary and the number of days. So, ito yung gagawin natin. If it is direct proportion, write salary, days. Okay? So, each part, itong mga nasa kaliwa, si salary colon days, ay tinatawag natin ratio. This is what we call ratio. And we know that proportion is equality between two ratios. Okay? Para dun sa mga nag-solve ng mabilisan, na nilagay lang nila ay parang 5,000 something and then equals 7,500. That is really good. Kasi medyo madali yung binigay kong example. Pero paano pag medyo tricky na, di ba? Paano mo gagawin yan? This is the correct way po. Okay? Para mas makikita nyo yung process. So, create your proportional relationship. Make sure that you know what are the two things that we are talking about. Tapos, ito po yung unang salary na given, which is 5,000. So, write it here. Yung pangalawang number of days given is 20. And then since nawawala kung magkano yung pangalawang salary, so N, we are not going to use X, and then 30. Okay? Then, the product of the means is equal to the product of the extremes. This is a basic rule. Lalo na kung magtuturo na po tayo sa eskwelahan, ituturo nyo rin po ito. The product of the means, ang means po ay yung nasa loob. Yan, the product of the means is equal to the product of the extremes. Ayan po yung extremes. So, that's why we get 20n, 20 times n. 20 times n is 20. N, tapos 5,000 times 30 is 150,000. Then divide both by 20. That will give us 7,500. Okay? Yun po yung sagot doon. Thank you po dun sa mga nag-share din ng solution. Good job. Para meron pang ibang options yung mga kaguro natin. Let's proceed to question number 23. Direct proportion still at the price of 5 oranges for 20 pesos. How much will 12 oranges cost? Okay, letter A, 24.
Letter B, 40. Letter C, 48. Letter D, 60. Oo, dapat nasa bago na tayo. Mas masaya kaya pag bago. Huwag na sa X, di ba? Huwag na natin gagamitin yung X. Ayan. Okay, sana nakakapagsalita kayo lahat. Yung kapag gusto yung comment nyo, biglang pag lumabas nagsasalita. Para hindi na ako gumaganon. Nakakatuwa. Okay. So, 23. Yan, may isa na tayong response. Tingnan natin kung ano yung sagot ng iba. Direct proportion, again, habang sinosolve nyo po ito, bibigyan ko po kayo ng clue. Identify the two quantity that are being compared. Ano yung pinag-uusapan dito? Nilagay nyo sa kaliwa, lagay nyo sa kanan. Multiply the means, multiply the extremes, solve. Ganun lang po. Okay, this is the second kind of proportion that we discussed. Kanina ang diniscuss natin ng kaunti ay partitive proportion. Tapos ito direct proportion. Then later may isa pang klase ng proportion for the last two questions. Okay, so yan. Medyo dumadami-dami na yung mga sagot natin. Okay. Mag-headset ka na lang, sir, para yung mabait na kapitbahay hindi mo muna marinig. Baka may party-party. Pero kung may Shanghai, hayaan mo na. Humingi ka na lang ng Shanghai. Sayang din yun. Hayaan mo na siya kumanta. Okay, tignan natin kung anong sagot dito. Direct proportion, siguro pwede na natin i-show yung sagot kasi marami-rami na yung sumagot. Okay, for this one, pero napansin ko po mga kaguro, mga iba-iba po yung sagot natin ha. Rumble-rumble po siya. Tingnan natin what is the correct answer for this. The answer is letter C. Okay, para po dun sa mga naguguluhan pa rin sa direct proportion, ito po yung gagawin natin. Okay, so again, kagaya po ng sabi ko, para hindi po tayo bumalik sa pagkakamali. Okay? Identify first what are the two things that we are talking about, and we are talking about the number of oranges and then the price. Okay, so oranges, price, and yung unang given na number of oranges is 5, tapos yung unang given na price is 20. Okay, tapos number of oranges given is 12, tapos missing naman si cost. That's why siya si N. Hindi siya si X. Okay? Tapos multiply the means times equal the extremes. We got 48. Okay. So papakita ko lang po. Mga kaguro, mas madali po kung nakaganito na po siya, di po ba? And then, for you to solve the value of N, since sanay tayo na si N ay nasa kaliwa, umpisahan natin kay extremes this time. So, 5 times N, that will give us 5N. And then, 20 times 12, that will give us 240. Then, divide both by 5. That will give us 48. Okay? Ano po yung 48? Yun po yung presyo noong 12 pieces of oranges. Good job sa mga nakakuha ng 28. Para dun po sa mga medyo nagkamali, tingnan po natin yung process at saka for sure you will get a copy of this PowerPoint at makikita nyo rin po kung paano siya nakuha. Okay? Number 24, inverse proportion. Ito medyo mahirap ng kaunti, pero usually lumalabas po ito sa test. Okay, yan yung mga nagpipintura na ewan ko ba, pininturahan na, pipinturahan ulit. If 6 men can paint the house in 64 hours, find the number of men required to paint the house in 48 hours. Okay, so letter A, 8, letter B, 10, letter C, 12, letter D, 14. Yan, karaniwang problema to sa mga entrance exam, pati sa LET, sa Gen Ed, at saka sa mga kahit nung high school, lagi itong lumalabas. Yung bahay na pininturahan na, pipinturahan ulit. O kaya yung wall na pininturahan na, pipinturahan ulit. Okay. Para dun sa mga bagong dating, okay lang po. At least nakahabol. Pang ano pa lang po ito. Pang fourth question for tonight. Do not forget to solve it manually.
Okay? Solve it manually, wag po tayo mag-calculator ha, para po ma-solve natin siya ng para pag na-encounter nito sa test, alam niyo po siya i-solve manually. Okay, let's wait for answers for number 24. Ayan. Medyo wala pa ako nakikitang sagot. I'm so sorry kung pinaghihirapan kayo gabing-gabi ni Coach Cindy, okay? I'm so sorry doon sa mga sobrang nahihirapan. Okay. Ayan na po. Dumarating na yung mga sagot natin. Meron na po tayong isa. Very good. Pag medyo maaga-aga po kayo nakasolve, you can show the solution to the chat box para may guide sila at least kung paano niya kaya nakuha at ang aga niyang nag-solve. Okay? Hindi po. Na natin ha. While waiting, kung medyo natutuwa po kayo ng kaunti, pwede niyo pong i-share ang video natin, itong live stream natin, at saka pwede na rin kayong mag-send ng stars para rin po sa inyo sa summer fever ninyo this coming Saturday. Ayan, medyo nahirapan yata ang ating mga kaguro kasi medyo mabagal ang pagdating ng ating mga sagot. Okay, ayan na, dumadami na sila. Okay, ayun. Medyo dumadami na nga sila. Okay. Pero I'm still giving you 10 seconds more kasi feeling ko nagtatry kayong mag-solve. Dumadating pa lang yung sagot natin. 10 seconds more mga kaguro. Galingan natin dito sa isang to. Okay? Tapos after this, magbibigay ulit ako ng short lesson and then answer number 25 just like this. Okay? Tingnan natin kung ayan. Okay. Ayan na po. Siguro okay na natin i-show kung ano yung sagot for number 24. Kung mapapansin ninyo, syempre, yung mga sagot natin ay more than 6. And that is letter A, 8. Good job dun sa mga nakakuha ng sagot for number 24. Let me discuss to you first what is, mali yan. Inverse proportion. What is inverse proportion? As one variable increases, the other variable decreases. Okay? So, yun po yung inverse. Kapag tumataas yung isa, bababa yung isa. Vice versa. So, solve for 1 unit. Ito po yung easiest way na nakita ko at na ginagamit ko, na feeling ko magagamit po ninyo. Solve for 1 unit. What do I mean by this? Yung unang pair na given, just multiply it. 6 and 24. Okay? What do you mean by 1 unit? Kasi, pag binultiply nyo po si 6 at saka si 64, that will give you 368. You can say that for one man, kailangan niya ng 384 hours para magawa niya yung trabaho. Or, kailangan natin ng 384 men para magawa yan in 1 hour. Okay? Yun po yung, yung 1 unit na sinasabi natin. So, pwede siya in regards to men, pwede din siyang in regards to hours. So, ang tanong talaga ilang hours ang makukonsume kapag 48 yung nagtrabaho. Okay, pag 48 yung nagtrabaho. So, para doon, after you solve this, just divide it by 48. That is your answer. So, 8 hours. Okay? 8 men. Sorry, not 8 hours. 8 men for 48 hours. Again, para ma-solve sa ating last question, para ma-boost naman ang confidence natin na easy lang pala, multiply and solve for the first, for 1 unit. Just multiply the first set of given. And then after you multiply it, na-solve mo na yung isang unit and then divide it by the second given. You will get the other one. Okay, let me see. Medyo mas madali na. Titingnan ko kung mas mabilis na natin masosolve to. Okay, 9 taps can fill a tank in 4 hours. How long will it take 12 taps of similar flow rate to fill the same tank? Okay, so again, anong sabi ko kanina para ma-solve ito? For you to solve this, solve for 1 unit. So multiply the first set that you saw and then divide it by the second given. That's it. Let me see. We have number 25.
Oh, salamat po dun sa mga nag-share ng stars. Thank you po so much. Para po sa inyo yan din. Para din po sa inyo yan. Gagamitin niyo sa summer fever niyo this coming Saturday. Okay, let us see kung anong sagot dito. Sa number 25, last question of our first set. Ayan, medyo mas nauna nga yung dumating ang mga sagot from Facebook. Okay. Sige, tingnan natin ang mga kaguruan. Hintayin natin yung mga kaguruan from YouTube, yung mga nanonood from YouTube. Yung mga nanonood from YouTube po na hindi pa po nakasubscribe sa Gurong Pinoy, please subscribe para po ma-update kayo sa mga free na review live stream like this. Okay? Ayan. O, di ba po? Ang dali. May solution pa. Good job, good job. Very good dun sa mga... Okay, good job. Di ba? Ang dali po kapag inverse proportion. Okay, solve for the first, for one unit. Ayan, sa tingin ko okay na po tayo. Okay, hi Team YouTube. Sana nag-e-enjoy kayo ng kahit papano dito sa ating review at may natututunan kayo ng kahit konti. Ang pangat ng boses ko. Boses kabayo. I'm so sorry. Okay, let's start. Let's give the answer for this one. I think enough na to. Okay, it's letter C. Good job. Kagaya ng sabi ko kanina, solve for 1 unit. Okay, solve for 1 unit. Ulit, explain ko lang po itong 1 unit na sinasabi ko ha. Yung solve for 1 unit ay solve for the first set or first pair na binigay. 9 taps and 4 hours. So, i-multiply nyo lang yan to get the total for 1 unit. What do you mean by total for 1 unit? Kung merong isang tap, 36 hours na yun mapupuno yung tank. Okay? Kung may isang oras, kailangan ng 36 taps para mapuno yun. Okay? Para mapuno yun. So, ganun po siya. Na-solve na natin yung per unit. Now, just divide it by 12, you will get 3. Okay? Very good. Paano malalaman kung inverse? Good question po. Paano malalaman kung inverse or direct? Parang usually kapag direct, kapag naisip mo na kapag dinagdagan ko tong number na to, tataas din. Usually ginagamit ko yan sa presyo. Halimbawa, bibili ka nga ng karne ng 1 kilo, tapos 100 siya, na imposible, gawin natin 400 kunwari. So, 1 kilong karne, tapos 400 yung price niya. Pag ginawa ko ba tong dalawa, tataas din ba to? Syempre, tataas. Direct yon. So, iisipin mo, pag tulad po nito, 9 taps can fill a tank in 4 hours. Ito po si tank. Taps ay para po siyang gripo. Okay? Parang ganyan. Kapag binuksan ba, or parang hose, kapag binuksan ba o nilagyan siya ng isang gripo o ng isang hose, for ilang oras siya. Halimbawa, sa isang tap, 2 oras bago ito mapuno. Pag nilagyan ko to ng 2, sa tingin mo ba, bibilis ba yung pagpuno nung tank? Yes, kasi 2 na yung nagsasalin. So, kapag bumilis, ganon. Pag bumilis siya, kukonti yung number of hours para mapuno ito. Okay? Mag-imagine po kayo kung tumataas at saka bumababa yung isang variable, inverse po yun. Okay? So, bibigyan ko po kayo ng maliwanag na example. Parang sa isang pamilya, kapag 500 lang ang budget sa isang araw, 500 ang budget sa isang araw, tapos may 5 pamilya, di ba? Tigwa 100 sila, di po ba? Tagwa 100 sila. Naging 6 yung pamilya. Sa tingin nyo ba, tigwa 100 pa rin sila? Di ba mas mababa na sa 100? So, inverse po yun. Kasi dumami yung number of members, pero bumaba naman yung kanilang yung budget. So, yun po, inverse. So, dapat magandang tanong po yan kasi yun po talaga yung mahirap na part. Identify, direct ba ito or inverse? Kasi partitive, madali eh. Direct ba ito or inverse? So, direct ulit po, direct, pag parehas tumataas, usually yan, presyo ng bilihin or yung pag bumili ka ng ganito, dadagdagan mo yung binili mo, direct po.
Okay? Thank you for that question. Sana po na-explain ko ng mas maigi.